Good morning! Nandito po ulit ako sa Tumana. Mag-i-spray po sila. Spray boys, spray team. Spray. Bagsit! Tibak na natin. Ay, magpapaltong. Ay, tabako. Ano ba dati? Brown na. Like guano. Magpapaltong po ako mamaya. Watch me. Ne, nadalisan di bulong na. Nadalisan nga talagang to, ano tayo, traktor. Kaya. Ay, paltong. Tapos, maglalagay ng Flumex. Yes, naglamis ito kumana. Up, madalisan. Oh. Nagpapaltong. Ay! Nilas daw! Dapat dito! Yung kalala, huwag na kanton. Dito na tayo. Hanggang dito na lang.